Ang isang pag-ibig. Share. Screen. Saglit lang guys ha. Patugtog tayo dyan. Magpakailanman. Kaya't sa akin tayo ay mag-itin mo ang sasayaw. Rinig na ba ako, ma? Ma, wala. Hindi. Hindi ko naman kasi nag-start. Paano madinig? Live na ako ah. Wala naman dito. Hindi naman ako sa mga. Oh, may ano ka naman. Meron naman sila. Hindi man sila hubad. Oo, ako po hindi hubad. Sige mama, mag-send ka nga. Baka kailangan naka-live. Bago. Kasi nag-live ko na. Naka-live naman ako ah. Magsalita ka na. Hindi mo ipapakilala dito. Settings. No, dawati ko ang jacket mo, di ba? Naka-blue ka eh. So, hindi sila magkikitan mo. Christine Coranan Megalat. Shout out, Christine. Papa Teddy Megaloud. Shout out. Tawagan ko nga si Jen. Ang mangyayari niyan, magsusulat tayo niyan. Megaloud shout out, Papa Teddy. Bakit hindi hubad? Ano sa daw po niya? Baba mo na yan, Ma'am Christine. Megaloud siya, Ma'am Kaden.
Ma'am Christine, baba mo dyan. Mwah! Bistag Megalad shoutout. Kumusta na? Ba't may mga jacket kayo? Kasi nagpapa-entry ako ngayon. Sinusubukan kong hubarin yung yung mga damit nyo kasi para mas madaling i-send doon sa magpapa-entry. Bistag Megalad shoutout. Sino ba yung kay Ayan, tamsakan natin yan. Madam Christine, tamsak na po. Si Kaden mo sana sabi ni Bistag. Kumusta na po? So, mangyari yan. Meron tayong pa-entry. Kumusta ng buhay-buhay natin dyan? Mainit po, mainit. Mainit at maulan. Nakabalik na pala sa Longga si host. Sa Longga. Ay, ang ganda ng mo kagabi ah. Bista, ang ganda ng mo kagabi. Premiere. Meron din nagbablog na ganyan ng content, di ba? Hindi ko alam kung saan. Uman or taga dyan din. Nanguhuli siya ng isda. Pusit, mga ganyan. Yan yung content niya. Ang init sa Pinas. Asan na si Sis Jen? Sis! Bakit may mga damit? May mga damit. May mga damit? Oo. Hindi mo pa siya na-delete? May mga damit sila. Dinidelete ko nga eh. Di ba sabi dito kanina na unable to. Magaling ka muna. Ha? Mag-delete ka muna. Ala, dinidelete ko nga. Ayun, di ba dito ako sa settings? Di ba settings? Oh. Patingin ng mo community. Oh, di ba settings? YouTube Studio. Eh, dito nga studio. Ayan, oh. Oh, sa settings, sa baba. Oh, settings. Oh. Community. Community. Oh, ayan, oh. Nandyan pa sila eh. Eh, kahit i-delete ko, ayan, oh. Ako yan? Oh. Hindi, di ba ganyan yung ginawa natin kanina, pero may damit pa rin sila. O, save. Tignan mo. Tignan mo kung ano sasabihin niya. Madaming problema ng account mo. Ano ba yan? Hindi pa tayo naka-silent. Saglit lang guys ha. Naka-live ka na?
Guys, meron tayong pa-entry guys ha. Meron tayong pa-entry dito. Saglit lang. I know, we had trouble submitting changes. Click view to access and save changes. May problema yung ano mo. Oh, ayan, ganyan naman na siya. Itsura niya. Oh, Wala na. Wala naman na laman. kaya nga no. Tapos, save, i-paste ko ulit si moderator. Si moderator. Like ba? Oo. Oo. Parang nandun na siya. Sabi. Okay. Yan si Jowa. Matay. Save ko si Nightbot. Okay na? Ayun, sinave ko si Nightbot. Paano yun mo si Mami? Pa-lagin mo si Mami kung napasok siya. Mm-mm. Patay mo yung ano mo, ninja. Sige, mapasok ako may ano ka. Jacket. Meron. Ano meron? Meron mo jacket. Meron jacket daw eh. Nakikita ba? Hindi, andito ako. Masisave pala ako kay Nightbot. Oo, pwede yan. Pero si Mama daw, pumasok. May jacket daw. May jacket ako. Makikita mo naman yung sa cellphone mo. Unable to submit changes. We had trouble. Unsave changes. Sa cellphone mo. Saglit. Ano ba yan? Ba't ko na-screenshot naman to? Hindi pa rin ako nakahubad. Hindi siya nakahubad. Ewan ko sa'yo. Ganda yan. May team viewer ka? Ha? Team viewer? Wala. Ano ba team viewer? Jolas! Ay naku, i-type ko na lang to. Sabi sabihin, hindi na ba yan ang community ba? Hindi. Paano kaya? Bakit kaya ganun? Maganda ba yung tignan mo? Hindi Dadalawa lang kami ni Mama. Ba't kaya ganun? Jola, shoutout. Rinel Rosales, shoutout. Isay, sulat ko na lang to. Sige, nakain ka na dyan. Enjoy eating. See you later. Ba't kaya? Rinel, shoutout Rinel. Guys, meron tayong pa-entry. Meron tayong pa-entry ni Jennifer Vlogs.
Paano ba sumali? May mga jacket naman kayo dyan, guys. Jolas! Hello, shout out. Bye. Si Kay din. Isulat ko na lang, Jolas. Saglit ha. Private na lang, chat. Jolas. Fishing. Adventure. Okay. May entry ka na, Jolas. Shoutout sa'yo dyan. Rinel, shoutout. Megalod, shoutout sa'yo dyan. Dapat kasi wala kayong jacket. Dapat ilisan kayo ng jacket ni host. Kaso wala maalis mo jacket. Tapos papasok, jacketan lang kayo. Alright, pwede ko ba ipasok alagad ko, Ma'am Tep? Tapos thumbs up ko na din. Yes, Jola. Sige, pasok mo at isulat ko dito. Nagmamanual ako ngayong sulat kasi dapat nakahubad kayo. Para pag nag-jacket ako, yun lang isasend ko kay Jennifer Vlogs. Kaso nga lang, ayaw mahubad ng mga jacket nyo. Hindi ko ba alam kung bakit. Yun, lahat na alagad nyo ipasok nyo para entry kayo by Jolas. Hindi ko alam kung bakit di ko ma-delete. Kung isa-isain ko kayo, tagal na ito. Hello, Widget TV. Sige, pasok mo lang yan, Widgets. TV. Okay, may entry na yan, Widgets TV.
Hindi ko nga muna jacketan para kung bukas. Okay lang yan, ano, Jolas, okay lang yan walang jacket ka. Sinusulat ko dito. Sige lang, mag-entry ka lang dyan. Kasi chinecheck ko tong ano ko eh, kung ano, itong community ko, kung pwedeng ano. Manual lang ata pwede. Manual na mag-delete. Pwede. Tusok Premiere. Ayan. Papa Teddy. Papa Teddy, gusto nyo magpa-entry? Meron kasi kaming ano ngayon, may pa-entry si Jennifer Vlogs. Win Gcash. Mr. Nice. Alalay ni Jolas, alright. Guys, patamsak sa ano, patusok ng Premiere. Yes, host. Ayan. Magpa-entry kayo guys. Dikit kalembangin nyo lang si Jennifer Vlogs na nakapin. Mayroon siyang pa-entry sa September 26. Alalay ni Jolas. Alright. Okay, done na. Yes, host. Ayan, dikit kalembang lang yung nakapin. Papa Teddy, may entry ka na. Alam ko, dikit mo na yan eh. May entry na yan, Jolas. Yung bagong pasok, dan na po host na naka-entry. Okay, Papa Teddy. Sulat ko po dito pangalan nyo, Papa Teddy. Ayaw kasi ma-delete itong community natin. Dan na host. Dan na po, Papa Teddy. Sa iyong premiere in 23 hours. Wow, may dragon fruit din si Papa Teddy. Saglit lang guys ha. Good evening.
Sino nagpa-entry? Alalay ni Jolas, ayan meron na. Dan na dikit na po host. Ayan, may entry na po kayo. Minamanual ko na tong ano ko. Minamanual ko na lang. Tapos, thank you, Jolas. Ipasok nyo lang guys yung ano nyo. Siguro sa sobrang dami, hindi ano. Hindi niya ma-delete siguro si ano. Minamanual ko na nga oh. Ang dami pa nito oh. Ah, Nangyari. tingnan mo magalagay ba? Ano man ginagawa ko? Sinunod ko siya. Hindi ko naman makita yung ano mo dito, mama. Bahay mo. Diyan. Host raffle ba kay Ma'am Jennifer or pabingo? Raffle at saka hindi ko alam kung magpapabingo siya eh. Daddy, ay Papa Daddy. May paraffle siya. Raffle yan. Sure yan, yung raffle. Tapos yung active. Pag nandun ka, yun, kasama din sa ano. Meron po dyan, harang, Bet Damlao. May galat shoutout sis Bet Damlao. Kumusta na ikaw? Naku, pasensya na ha. Dahil itong community ko, hindi ano, kailangan manual, mano-mano. Kumusta na? Papa Teddy, may pa-entry ka na ha. Harang, chaperon ni Jolas. Chaperon. Chaperon ni Jolas. Alright. O-R-Y-T. Okay. Okay lang ho. Ayan. Sis Beth, pa-entry ka sa ano? Premiere ni ano? Ay, Granel S. Ni Jennifer Vlogs. Busy din ako, bihira na. LS. Nako. Saglit nga, itry ko nga. Ang dami kasi guys, oh. Ito nga si Kaden, alisan ko nga. Nang ba, ano. Tignan natin kung masisave siya. Mamagamitin mo yung ano, yung si Kaden mo na ano. Ayan, na-delete ko na. Sinave ko. Kita man, no, isarap mo yung may green si Kaden. Ayun, wala na. Wala na. Manual, dati. mano-mano. Pwede ko na mag-alis. Hindi, nag-alis ako dito, manual nga lang. Hindi pwede yung lahat, yung i-X mo lahat. Hindi pwede. Paano ba magpa-entry? Naku, isulat ko na lang yung pangalan mo, ano. Ate Beth. Ang mga lagad mo pasok ka. Nagdi-delete lang ako ng mga jacket nyo kasi ano,
Para madali kong makopya. I-send kay Jennifer. Para hindi na ako magsulat kasi ang gusto niya hindi ko naman alam na hindi pala siya nadidelete lahat. Dapat tawag dito, mano-mano. Chaperon, may entry ka na, be. Mano-mano pala siya na alisin. Ayun setting save. Try ko ang delete lahat. Team Atienza harang! Nakunda. Sis! Nagmamano-mano ako na mag-alis ng mga jacket. Ayaw talaga ng Ano yan? Alisan ko na lang kayo ng jacket tapos jacketan ko kayo, ganon? No? Pwede ba? Pwede ba yun, guys? Harang! Si Kaden Megalot, shout out! Matienza. Sis, manual pang isulat. Send ko na lang kay Sis Jen. Kasi kasi dito, ayaw mabanong ko. Community ko ng minsanan. Gusto niya mano-mano. Bay, magsulat na lang ako dito. King ni Jolas. Ayan. Pa-entry po ulit. Si Kaden meron na yan. Tusok! Thank you, Ate Bengkay Live. Hello, good day lahat po nang andito, sabi ni Ate Bengkay Live. Ayan. Shout out po. Guys, sa magpapa-entry dyan. Bengkay! Ayan. Ayan, may jacket ka na. School ba talaga yan? School ba talaga? Dito na po. Thank you, sis Atienza family. Dapat pinakita mo natin. Balik ako maya, sis. Asikaso muna din. Sige, sis, nag-alis din ako ng jacket para to. Bingkay, baba ka ng bahay, ayudahan ka namin. Salamat. Ay, skydiving. Butong. Yun, sarap daw yung pag-skydiving. Una lang yung takot ka. Pero pag nakakalimutan ka. Gamas. Hindi ko pinamagmamahal. Doon nakalagay mo na. Bakit wala sa video? Sunod yung mula. King ni Jolas. Meron na yung entry, harang. Sis Jenny.
Sis Jen, alam mo, manual, mano-mano, gusto niya. Sis Jennifer, mano-mano. Pag mano-mano, ano, pwede. Hello, Vanilla Salas, thumbs up lang, sis. Thank you, sis Van. Meron tayong pa-entry, guys. Si Jennifer Vlog sa September 26. Pa-entry na kayo. Tamsakan nyo na lang ang kanyang ano. Nakapin. Thank you, host. Megala, shoutout. Jennifer, sabi ni sis, Jamie. Ang gusto niya, manual. Queen ni Jolas. Ay, sana all. May pa-queen. Gusto niya ng Queen ni Jolas. May entry na. Bigyan lang housework muna, Bet Damlaw. May entry ka na din. September 26 yan kay sis Jennifer. Bakit may pa-entry ako? Bet Damlaw Vlogs, mega loud shoutout. Ayan si Ate Bengkay Life. Sis Bengkay. Dikitan kita ha. Bet Damlaw Vlog, mega loud shoutout, sabi ni sis Janie. Sis Jamie, ako din, bis na papasok ko mano-mano. Gusto ni host, naglilista. Ako din, bihis na. Nako, sis Jamie, ayaw mabura kasi nitong minano-mano ko lang. Yung pagbubura ng paghubad. Pag minano-mano, pwede. Pero pag yung yung lahat, hindi pwede. Hindi siya masisave. Kita mo si Kaden, hindi ko pa ginakitan yan kasi minanwal ko yan, manual. Haha, di sanay maglaba. Ako sis, hirap din pala nito. Kailangan Jolas kan. Si Jolas ang madami ng entry, guys. Ayan, si Bengkay nagbaba ng kanyang bahay. Sana si Kaden. Ayudahan ka namin, sis Bengkay. Ang haba pa naman ng Ang haba naman ng mga niya. Chismosang kapitbahay. Kapitbahay ni Jolas. May entry na yan. Ayan si sis Bengkay. Dikitan mo yung nakapin. Tsaka si sis at yan sa family binababa ni Nightboot. Nag-aayuda yung mga yan. Full pack dikit sa iyo to nakapin host. Thank you. May entry na yan, Jolas. Jennifer, dikitan mo.
Skyfall. Idikit nyo yan kay ano ha, kay pa-entry. Low sa yan si Jay Atienza. Jay Atienza, shout out! May entry ka na, Lowe's. Bodyguard ni Jolas. Hindi mo dinukipon sa akin. Bodyguard ni Jolas. Mapapractice ko ang ating pagtatype nito. Jolas, alright. Guys, may mga entry na kayo ha. Kahit wala kayong jacket, hindi ko muna kayo jajakitan. Hindi ko muna kayo jajakitan kasi nag-manual po tayo. Ang gagawin po, nag-manual po kasi ako na mag-alis ng jacket. Tapos, bukas, sigurado ubos na ito. Pero may mga entry na kayo guys. Nakasulat na po kayo. Dan, thank you Jolas. Hindi mo ako. Ano daw? HD. HD. HD mo ko. JR. Vlogs. Ang haba pa naman. May entry na. Di Tamsak Dan Host, Lee Megalat shoutout. Bodyguard meron na. HD. Meron ng entry. Bodyguard ha, meron na po. Hindi ko muna kayo jajakitan guys kasi nagmamanual ako, alis ng jacket. Para bukas, mas madali na. Pero may mga entry kayo guys, nagmamanual ako. Tamsak nyo na yan kay host. Hi Lee, kung gusto mo magpa-entry, meron tayo dyan si Jennifer Vlogs. Kailan ba yan? Sa September 26. September 26 po yan. Yung nakapin po. Manalo po kayo ng GCash. Tagal pa. Naku, ano na ngayon? Si, HD mo ko JR. 15 na bukas. Saglit na lang. Bilis nga ng araw eh. Sana din kasing bilis na pag-alis ng virus sa ating mundo. Tamsak Anas Olop. Si Anas Olop. Okay, may entry na yan. Jennifer Vlog Dan. Ayan. May entry ka na sis, ate. Dengkay Life. Daminace, hello host. Daminace, Megalat, shoutout. Ayan, may entry ka na, Daminace. Shoutout, shoutout. Guys, huwag kalimutan mag-thumbsuck ha. May mga entry na kay Daminace. May entry ka na. Hindi mo na ako mag-jacket guys ha. Kasi nag-manual ako. Manual naalis ng jacket. Para bukas, jacket lang tayo ng jacket sa inyong entry. Mas madali. Kasi pag nag-jacket ako ngayon, baka matagalan tayo matagalan tayo mag-manual na delete.
Absolutely mapa dan, sabi ni Ate Bengkay. Ate Bengkay, baba ka na ng bahay mo dyan. Nandiyan si Kaden, inayudahan ka niya. Pagkatapos niya, ayudahan din kita. Done to you! Ayan, Daminace. Daminace, hold on. Hindi ata ito nakakaintindi ng ano eh. Ayan, si Bengkay nagbaba ng kanyang tahanan. Ate Bengkay, dito ako sa iyong bahay. Daminace, may jacket ka na. Ang hirap pala nito. Manual. Siguro sobrang dami na rin, no? Kaya ayaw niyang mag-delete. Sis Bengkay, dito po ako sa iyong tahanan. Padikit po, please. Gawin natin 300. Thank you, host. Bakit nawala yung jacket mo? Gawin natin 300. Sis, Bengkay, dyan ka lang, sis, ha? Hindi pa tapos sa'yo si Kaden. Hindi pa din ako tapos sa'yo. You can't wait for their affirmation. You can't wait for their approval. You can't wait for their support. Sometimes you just gotta run, hide behind it. Everybody wants to run. Renel, shoutout sa'yo, Renel. Mega lot shoutout. You can't stop chasing your Baba lang kayo ng bahay dyan, guys. Mayroon tayong pa-entry. Dikit ka lang bagay nyo na yung nakapin. just because somebody in your life doesn't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because you know when you Dikit ka lang bang Ate Bengkay? Unang ayuda ko sa'yo. Ayan na, balik na. Renel Rosales, nagbaba ng kanyang tahanan. Guys, meron tayong pa-entry ha. Nakapin po yan. Ani. Done for Bengkay live, sabi ni Ani Polo. Apat pa lang ako. Bengkay, nag-aayuda pa lang si Kaden sa'yo. Sis, diyan ka lang. Tamsak ho, sabi ni Ana Skyfall. Ano yan, pa-entry ba yan?
Ana Sky. Paul. Sweet Peachy Dan, sabi ni Ate Beng kay Life. Ilan na naidikit mo pa din tayo. Sis Beng, kay diyan ka lang ha, kasi isa pa lang yung nadikit ko sa'yo. Si Kaden pa lang nag-ayuda sa iyo. Nanonood pa kasi sis Bengkay bago magdikit. Ako nanonood ako sa'yo bago magdikit. 280 pala siya. 281 kanina. Dan 5, Ate Bengkay. Thumbs up, host. Pa-entry, Tasho. Tasho. Budget. Tuituan siya kanina. Sis, baba ka ng bahay mo dyan. Sis Bengkay. Nagdidikit kami sa'yo, nag-aayuda. Kailangan si Julas. Taurus Aquatic Dance. Sis Bengkay, baba ka ng bahay mo, sis. Si Kaden nag-aayuda sa'yo, sis. Pangalawang ayuda ko sa'yo, Bengkay. Sis, dito ako nanonood sa'yo.
How to make quick bake chicken. Na all. May pa chicken. So, sobrang dami niya siguro. Ayaw niya mag-delete. Sobrang dami nung ng jakitan. Ayaw niya yung yung ma-delete na lahat sila. Hindi siya pwede. Hindi kaya ng utak ni Kaya manual. Mano-mano tayo. Nagsisave naman siya sa akin. Nagsisave siya. Dikit Kalembang, pangalawang ayuda sa'yo, sis Bengkay. 289 o 290 na ito. K po, tamsak pa entry. K po. K po. May entry na po yan. Yehe, lapit na graduate grade 3. Diyan ka lang sis Bengkay. Kasi nag-ayuda kami sa'yo. Baba ka na ng bahay mo dyan. Baba ka lang ng bahay mo dyan. Ay, kunin mo yung isang electric fan. Tayo ba dyan? Hoyly, Arnold Vlog, kakauwi ko galing trabaho. Ayan. Hoyly. Thumbs up host. Ano yung pa-entry? Kaden. Hoyly, mega shot sabi ni Kaden. Alagad 1. May space ang kanyang 1. Okay, may entry na po.
Basta wag ka na lumabas, sis. Bengkay. Just wanna be alone with you. Same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, Sis Bengkay, ano mo ba yan? Sakit sa kamay ko. Kagubit. Harang po, Hoyly Arnold Vlog. Ayan. Pa-entry na ba? Standby lang ako. Sis Bengkay, kung may mga ano ka ninja ka dyan, ipasok mo dito para sa ano? Para sa pa-entry ni Jennifer Vlogs. Nagmamanual. Sis Jennifer, yung manual mano-mano na alis, gusto niya. Pero pag yung buong X, hindi niya, ayaw niya. So, ang ginagawa ko ngayon, inaalisan ko sila ng jacket na mano-mano. Para bukas, mas okay na. Kasi kung dinakitan ko sila ngayon, mas madami akong buburahin bukas. Okay, host noted. Wala ka bang ano? Kung main channel mo yan, sis, mag-type ka lang dyan ng TEF. Para si Nightbot ang magbababa ng bahay mo, TEF lang. Para hindi na yung channel mo yung nagbababa. TEF ka lang dyan. Hindi ako gumagamit ng ninja host. Ayan. Sige sis, gumamit ka na lang ng Nightbot dyan. Mag-type ka lang ng TEF para si Nightbot ang magbababa ng iyong channel. Ano i-type? TF po. Inday Tef, di ba? Yung pa second name po ng channel ko, TEF. Para si Nightbot na po ang magbababa. 3 na po nabigay ko sa inyo, sis Bengkay. Baba ka lang dyan. Nagdidikit sa'yo si Kaden. Everyday po kayo magpa-entry, sis Bengkay, ha. Malay nyo, manalo tayo ng Gcash. So, September 26, nakapin po yan. Nakalembang nyo naman siya, so mag-notify yan sa inyo. Mahirap pala pag hindi ka nagdi-delete ng jacket kasi wala signal dito pag gabi, sabi ni Hoyly. Saglit lang, Hoyly Arnold. Vlog. Yan, may entry ka na. Ayan, ganyan. Ayun lumalabas, please connect Ate Bengkay Live. Ayun. Nakita mo na siya, sis. So, ganyan ang gawin mo. Pag bibisita ka dito, kung wala ka pa ninja, yun na lang yung gamitin mo. Polpol 556, thumbs up. Napagod na ata yung ibang magpa-entry, Nagipagatan ko yung mic na ko, So good. Hindi, tinapay. Natay.
Sabi ko, ba't sumasakit yung mata ko? Yung pala, wala akong salamin. Thank you, sis. Welcome, welcome. Baka lang dyan, Tef, no? Ito. Okay, next tayo. Pang-apat na, sis Bengkay. Dito ako sa yung bahay, sis. Ligit Kalembang. 293 ka na. Tambay lang muna ako, kain lang. Sige, sige lang. May entry ka na, Hoyly. Habang ako ay busy din dito sa kakadelete ng mga jacket niyo. Dan Kalembang all. Hoyly, sabi ni Ana din. Ana din? Ano yo? Ana sa'yo? Bahayo, Bingkay. Sis Bengkay, type ka lang dyan ng Tef. Si Kayden nagdidikit sa'yo, sis. Last ko na ito. Last na niya yung yung... Tagal. Try ko. Nawala po ang internet ng ano. $293 na. 293 ka na. Ito pa. Yan lang kayo guys ha. Ang edit mo kay Bingkay.
Karon nga ni 200. Asan na kayo, guys? Ayun na yung hagdan. Sampu ka na ano? Sana si sis, ano? Bengkay. Wala na? Sis Bengkay, where are you na? Yes, sis Bengkay. Sis Bengkay, nakailang ka na? 296. Naku, malapit na. Bengkay! Malapit na, sis. Dan 11, Ate Bengkay. Sabi ni ano, Ana Paga 23. Yan si Kaden. Thank you, yehey. Hindi, dapat dilat mo na rin pala yan kay Absi, di mo? Yes, sis Bengkay, yung mga binababa dyan ni Nightbot, mga members ko yan. Salamat sa pagdikit sa kanila. Si Hili, gawin natin ano? Hoyly, asa ka na Hoyly? 500. 510. Ayun lang mo ito. Yes, host, dandikit na. So, kita mo ito sa mga para balik ang mga. Ba't yung nagbot na ito? Ito po, Ma'am Bengkay, si Madam Risa kayo nagpapabingo po ito. Magbakas ka lang po doon from Inday Tef. Sis Bengkay. Yan si Risa Kay. Si Ate Lori. Dikit na nito Lori yan. Ah. Arnold, na sa'yo si Ana. Di loob. Doon sa likod. 96. Likod.
Bukas mag-ano kayo, espasol. No. Ano na ba bukas, ma? Wednesday? Ganun siya. Hindi pa lang ang araw. Tuesday, Wednesday bukas. Dikit mo. Bago matatalo, mabatin. 296 na ako, mabikit ako, 297 na. Hindi nito pati ko. Oh. Pesto. Guys, sa mga gustong umakyat dyan, Harang! Sis Jamie Megalat, shout out! Hindi ka pa naman nagdikit. Tubilas, Asan ka na sis Ebengkay? Ako sis Jamie. Nagmamano-mano ako sa pag-ano.
Gawan ko pa pala si Romel. Ano ba yun? Number natin ni Romel. Dashboard. Ano na nga matipid ko. Hindi ko kung sarili ko. Wala ka bistag mo. Nagigit ko. Sabihin ko ito. Ay, dami ito. Sabi ko na. Ayan, Renel Rosales, sama na kayong tahanan. Meron pong Granel and si Jennifer Vlogs. Dikit kalembang nyo lang po. Ang nakapin. Pa-entry na rin po kayo para sa darating na September 26. Tut. Hindi ko tayo matalambang. Mabsili. Bago mo ba daw po? Hindi ko naman Saan ka na, sis Jennifer? Where are you? Lambing, dito na ulit, sis. Ayan. Sis Atienza, may galat siya sa'yo dyan. Tamsak Dan Lambingin. Channel Megalot shoutout. Meron tayong pa-entry dyan ni host na nakapin. Dikit kalembagin nyo lang at may ano kayo, entry na kayo. Manalo ng Gcash. Sa darating na September 26. Every day, every night po kayo magpa-entry. Hello everyone, Megalot shout sa lahat nandito. Ang Lambingin channel ay nagpo ng bahay.
You wanna dance? You wanna dance? You know my heart goes crazy when you take the little time. Let's explore our love. We'll leave the world behind. Can you feel me?
Rico, dito ako sa iyong bahay. Baba daw. Sabi ni Sis Atienza family. Masipag siya magdikit ngayon. Bimix Vlog, thumbs up host. Magandang gabi, Bimix. Mega loud shoutout. Si Yahoo, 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 Yahoo. Wala siya naman ito. Dali. Ayan, may jacket ka na sis para may baba po yung bahay mo. Rico, dito ako sa iyong bahay. Ang dami pang buburahin. Nakapunta alas mo host. Oo nga, sis Baby Mix. Ngayon lang din ako, kahapon lang ako kahapon na karaang araw. Linggo. Ako nakapag LS ulit. Kasi, Wala siya bakal ka. Dito ka. kasi wala nang alaga. Ayan, sa darating ng July 26. September 26 po, may pa-entry po yan si Jennifer Vlogs. Dikit kalembang nyo lang po, magkakaroon na kayo ng entry every night po yan hanggang sa 25. Hanggang sa 25 po yan. Para full entry. Dikit kalembang all nyo lang, guys. Sassy Ma'am, thank you sis Sassy Ma'am. Mami, may galat shoutout sa'yo dyan. Dana sa'yo, gaming. Thumbs up lang, Rico. Gaming, dalawa na dikit ko na at lahat ng ninja ko sa'yo. Sabi ni Mami Jamie, ayan. Balikan mo na lang, Baby Mix Harang. Thank you, host. Welcome, welcome po. Dikitan nyo na po yung nakapin at si Sis Jamie at yan sa family in Japan. Nandyan po sila. Para ma-entry po kayo. Every night po kayo magpa-entry. Dan all kalembang. Sabi ni Kaden. Rico, ayan. Balikan mo na lang sila. Ikaw na bahala dyan. Tapusin ko lang harang, sabi ni Baby Mix. Baby Mix, salamat po. Baba ka ng bahay, sis Baby Mix. Nilalaro ng bingo yan. Ilocana pa, di ba ito kami live? Benvox TV, mega loud shoutout Benvox. Si Yahoo, Yahoo, Yahoo. Kumusta na? Kumusta? Guys, naguhubad ako kasi may pa-entry yung kaibigan natin dyan sa taas. Dikit kalembang nyo lang, magkakaroon kayo ng entry. Win Gcash po. Baby Mix, salamat! Thank you, Mami Atienza. Yan. Balikan nyo na lang po. Atienza family in Japan po siya. Ito, binababa po yan ni Inday Tef. Kumusta na? Nangyari? Bakit? Ano daw sabi? Ayan, delete ko na lahat.
Saglit lang guys ha. Puntahan ko si Nightboot. Ayan. Pwede na akong mag-jacket guys. Kasi ano? Na-delete ko na lahat. Copy. Paste. Diyan na. Magana na ba? Yan sa family. Wala pa grade 1 si Absi di mapa, sabi ni Mami Jamie. Sis Jamie, yes. Inaanak ko yan, Sis Jamie. Inaanak ko yan, Sis Jamie. Napakakulit niyan. Yan yung alaga ko nung nandun ako sa ibang bahay. Ibang bahay talaga. Bahay ng aking kaibigan. Yung bisik niya. Ayan, mga hubad na kayo. Ano nangyari? Bakit si Saglit lang guys ha. What is matter? What is the matter? Saan yung bahay ni Billy? Saglit lang. Nilit ko kasi si Ay, hindi pa kababa, no? Mm-mm. Pantalunan mo. Sabi ng nanay ko pantalon. Sabi ng nanay ko pantalunan ko daw kayo. So, literal na mga hubad kayo, guys. Sabi ng nanay ko pantalunan ko daw kayo, guys. Saglit lang ha. Dahil si Nightbot ay nabura. Buti na lang, boss. Sashi! Diyan, ka makababalay dan. Saglit lang guys ha. Gumagana na ba si Nightbot dyan? Haha, ma-rated PG ka daw dyan. Ayan guys, mag-jacket na ako ha. At ipapasa ko na to lahat kay kay sis. Ayan na, buhay na si Nightbot. So, okay din. May jacket na. Sashi Achiko. Baby Mix. Bengkai. Ayan. Si Ben Fox. Saan na si Ben Fox? Rico Gaming. May jacket na. May jacket na Ben Fox. Si Kaden, mega shoutout. Sabi ni Sashi Hachiko. Ayan. Ito si Mami. Sashi Ma'am to. Ay, natapos din guys. Mami Jamie. Ayan, may jacket na. Guys, Ben Fox, dikit kalembang mo lang si Jennifer Vlogs na kapin. May entry ka na. Alagaan mo yan, grade 3 mo, Ate Bengkay Life. Ayan. Natapos din.
yung bahay niya? Asan na yung magpapa-entry, guys? Nandam sa call sa nakapin. Host dating dikit. Ayan. Baby Mix, meron ka ng entry. Dikit na ako, sabi ni, Sassy. Sassy, meron na ka ng entry, ha? Pag nadyakitan ko kayo, bukas ulit, gano'n ang gagawin natin. Pag ubad kayo, pag nadyakitan po kayo, may entry na po kayo kay Jennifer Vlogs. Ang hirap, ah. Ang hirap magbura, ha? Pero ang sis Jennifer Vlogs, asan na kaya? Nag-iwalay. Ako, sis Jennifer! Asan ka na? Nag-clear history na ako, sabi ni sis, Ate Bengkay. Yes, sis. Diyan ka lang. Kaya mo yan, sis, tapos na, sis Jamie. Sa awa ng Diyos, hindi kasi ako naglalaban ng mga damit. Kaya mamaya maglaba ulit ako para hindi mahirapan. Kaya siguro ayaw niyang ayaw niyang ma-delete lahat ng isahang delete lang. Minano-mano ko kaya yan. Hindi po ako masyadong marunong sa bingo. Si Kaden, nalilito pa ako, hehe. BB Mix, entry ito, sis. Pa-entry ito ni Jennifer Vlogs. Hindi ko alam kung magbibingo. Sis Jamie, magbibingo ba sis Ayan, si Sassy Hachi ko na ba ng kanyang tahanan, guys. Lablabin niyo yan. Ayan si sis Jamie at yan sa family in Japan. Taga-Japan din po yan. Pag hindi niyo pa po nadikitan, yan si Mami din. Mami, tamsak na po sa iyong binaba. Asan na? Si sis Jennifer Vlogs. Asan na? Ikaw? Naghihintay ako dito. Hey, hey! Bimix, sis! Mega shoutout! Huwag nyo nang kalimutan dikit kalembang yan kay host. Please, yung mga alagads nyo. Dikit mo natin. May jacket na yan, sis BB Mix. Absent di mapadaan, harang ulit. Sabi ni sis at yan sa family. Dan Ma'am Risa kay sabi ni Rico Gaming. Si Rico Gaming baby rin ang kanyang tahanan. Dikit na ito sa iyo, Jose. Thank you, BB Mix. Guys, yung nakapin, magpapa-entry po yan. Dikitan nyo, sis BB Mix, dikit kalembang mo si Jennifer Vlogs. Rico, dikit kalembang mo lang si Jennifer Vlogs. I-forward ko lahat ng dinakitan ko ngayon sa kanya. Pa-entry po yan. Everyday po kayo hanggang September 25. Everyday po kayo magpa-entry. 24 kay Lauren.
Isipin nyo, nakadalawang oras na tayo dito. Aray ko. Sis Jen, nasan ka na? Status? Status, syempre ang status, na-clear ko lahat. Na-clear ko ang community. Happy? I'm very happy. Wait, host, attend lang ako ng premiere ni Ma'am Ranjen. Balik ako. Salamat, Baby Mix. Oo, punta din ako. Aba, umakyat na po. Akyat na po kayo. Sa mga gustong umakyat dyan, break kayo namin. Ang status, marami na ako nasulat. Tapos, kasama nung noong mga ginakitan ko. Ayan na ang ating sis Jennifer Vlogs. And Chave? Isend ko na nga to sa'yo, yung mga yung mga natapos ko sis. Sa yung messenger. Nangyari? Sis, nangyari? Minutes pa. Tagal ka. Sis Jennifer, nag-send ako sa'yo Nangyari? Can't wait to be with you. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just gotta run. Yung mga member natin. Members.
Romel, ano ba yun ma? Romel dashboard ba yun? You can't stop chasing your greatness because somebody in your life believes it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life believes it. Romel. Stop chasing the dreams of your life just because you know when you do it, you're gonna have to do it. Yan pala si Beth Pan, oh. May premier pala. Asan ka ba? Sis Jen, naunsa ka na? Ay, mali. Sabi ng puso ko. Natawa ako dyan sa ano ko. Mali po yan, mali. Uy, ginagawa mo. Paano kasi? Bumaba ka. Sinend ko sa'yo yung ano. Ay. Ayan sis, may jacket na yan. Mami at yan sa sis Jamie, salamat. Romel mama yan, Romel no, dashboard. Loading siya. Loading. Bakit ka bababa ng baba, sis Jennifer, ha? Harang Rico Gaming! Ayan, Rico Gaming. May jacket na. Pa-entry kayo, ikalembang nyo na yan kay, kay Jennifer Vlogs, nakapin. Naunsa ba na si sis, Naunsa ka man na, day. Naunsa, imong Romel RD. Romel. Gosh. Nawala naman si Jennifer. Kay Paul Flores. Ayan, may jacket na. Huwag lang kalimutan si Saan yung bahay mo yun? Tamsak lang sa nakapin. Rico, meron kang entry. Saan yung bahay mo rito? Ayan, yung bago nating member, ma. Binaba ko.
Bigyan mo sa Hindi ko pala to shinare. Kaya pala. Share ko nga guys. Wait lang nga. Sino? Christine. Danful Paclory! Sabi ni Rico Gaming. Ano nangyari sis Jennifer, racket ka ba? Rico, bigyan kita na ha. May isa ko pang alagad. Rico Gaming. Nangyari, busy? Rico Gaming, nandito ako sa iyong bahay. Rico, andito ako. Sa iyong bahay. Ito, subiwang kinaramot ko. Hindi ko nag-group mo. Hindi ito, Christine ay tumawag din. 30 minutes ko
Rico Gaming, dikit kalembang ulit. 355 ka na. 355. Ano? Dami. 226. So, nanay ko naman iba pinapanood. Hindi, Akala ko ako. nadaanan ko. Grabe ulit. Tapos ganito lang. 220. Harang, ayan. Sis Bibi Mix, baba ka ng bahay mo dyan. Tama na yung dinikit ko kay dashboard. Alex Alarcon, mega shout out. Ready, pa-entry ka na. Mega loud shoutout. Alex Alarcon. Natapos din ang harang. Ayan, may jacket na kayo. Sinong na-miss yung lahat? Syempre, si ML TikTokers. Shoutout sis. Ano na, kumusta na? Mayroong pa-entry po si Jennifer Vlogs. Dikitan nyo lang. Tamsakan nyo lang. Nakapinchar! Kumusta na si SML? Guys, nakahubad kayo kasi yung jacket natin ngayon ika-copy-paste natin. Isasend natin kay Jennifer Vlogs. So, tamsak, dikit kalempang nyo lang. Kung dati na, shoutout lang dito. Pa-entry ka nyo at isama natin yan. Lahat na may jacket, may entry na. Okay naman po, kumusta po kayo? Tagal na nawala. Oo nga, kumusta na sis, Dai Diusman? Wear my jacket. Ayan na po, daddy. Dan na sa harang. Bibi Mix mo ba ka ng bayan mo dyan? May pa-entry sa September 26. Dikit kalembang nyo lang yung nakapin. Shoutout lang kayo dyan. At automatic yan na may entry na kayo. Hi kay Paul, sabi ni ML TikTokers. Dan, thank you Baby Mix. Mabaka ng bayan mo dyan, sis. Magaling yung bago dyan. Pagdikitan natin. Pagdikitan. Baba kayo ng bahay, guys. Ayan si Baby Mix sa baba ng bahay. Nakaraan, ayan. Sis Baby Mix, dito ako sa iyong bahay. Dikit kalembang nyo lang yung nakapin, guys. May entry na kayo, ha? Every night po yan, hanggang sa 25. Foodie Yummy, sis, Baby Mix, nandito ako.
Ayan, tamsak na baby mix. Sinalembang all ko pa. Baby mix vlog on the way, Mami Jamie. Megala shoutout. Ayan sis, baby mix. Ayan yung bahay ni sis Atienza family. Binababa ni Nightboat. Sarap naman ng sarap naman ng ulam nyo. Si Christine Baronan, tingnan ko kung ano. Busy na siguro, busy na. Palablab ng premiere. Ayan, saglit lang kuya. Guys, palablab naman kay kay Alex Alarcon. Please, thank you so much. Doon na ako dito, daddy. Ang hirap kumita ng pera. True. Dantasok sa nakapin. Ayan si Daddy Guzman din. Kumusta na sis ang iyong bahay, Daddy Guzman? Ayan si Ate Bengay na pa na kayong tahanan. Welcome po. Palablab po sa nakapin. Premiere po ni Daddy Alex Alarcon. Salamat po. Thank you, ML TikTokers. Bakit wala dyan yung mo? Bahay mo. Binababa ko Baba ka dyan sis, ML. Hindi mo mababa. O DI, DY. DY ata yun eh. Dito pa rin kumamayan sa bago ko. Dai, ayan Dai pala. Sis, dikitang ka ni mother later on, ha? Lumalamon pa lang siya. Thank you sa ayuda sa lahat na grade 3 na ako, sabi ni Ate Bengkay. Bengkay. Dandan ka dito sis Bengkay, ha? Ulam po niya is bangus. Kuya.
Pwede yung question pa. Andun sila kanina sa premium mo. Kaya hindi ka pumapayat. B-Mix Vlog Dan, sabi ni Mami Jamie. Dandikit na po. Ate Benka Life. Halo. Harang ulit. Nakapin! Sabi ni Sis Dai. Kain po. Alam mo yung premier pa? Andun. Start ka? Ay po. Ano sa mana? Hindi ba ganun dito? Hindi pala si Pili yung lalaki.
Atienza. Dan, full pack sabi ni Ate Bengkay. Paano kayo gawin to, ma? Jamie, sabi ni Alex Larcon. Daddy Alex Magalaw, shoutout sabi ni Mami Jamie. Daddy, akyat na. Wala nang pasin na anak nakapabugo ko. Ano ba yung sinusulat ko? Ate Bengkay, bahay mo po, di kitang kita, sabi ni ML. Patulog na nga Daddy Alex, school pa po bukas. Oo.
Galingan mo sa school. Ano inaaral mo, Sis Jamie? Okay, ka pa niya. Mickey Vlog dan na! Sabi natin, Bengkay, face-to-face ba ang school? Lingwahe ng Japan ho, sabi ni Alex. Parehas sila ng ano. Pati yung pinsan ko. Bago na rin nyo, may exam sa ano, like, lingwahe ng Hapon. Kuya. Ano pag-awain mo? Sabi mo. Ha? Ano daw gawin mo? Gawa ka? Sabi niya. Ano gawin mo nga? Yung mochi na yun send na. Mochi, sabi ko naman, ano famous yan sa Macau. Yan lagi yung binibenta. Para siyang espasol. Para siyang espasol type, mama. Espasol, pero napaka-pino. Gawin mo bukas yung mag No? Pwede naman. Puro pagkain po yung ano. Pinag-uusapan po namin kung ano pong ano. Kung ano pong lunch bukas at saka merienda. Na may gata. Hindi na? Yo, Bengal Live! Sabi ni Alex Alarcon. Bengkay, yung bahay ni Alex Alarcon nakapin. Ayan, magmahalang kayo dyan, please.
Hindi, Daddy, ang pinag-usapan namin ng gata is, alam niyo yung rimas? Alam niyo po ba yung rimas? Para siyang, yung maliit na langka. Yung maliit na langka na bilog, yun. Annalyn Galendes, mega loud shoutout, Annalyn Galendes. Para siya langka na bilog, Daddy. Alam mo ba yung marang? Alam mo ba yung langka? Yung langka na pinaliit na bilog? Ano ba? Isin ko sa ano? Kamansi yung tawag dito sa Manila. Oh, kamansi. Kamansi, iba ang kamansi, Daddy. Ang kamansi is, rimas. Ano siya? Dessert. Food. Ano bang sa English nun? Food. Sis, Annalyn, saglit lang ha. Loading si Inday, loading. Oh, kamansi, tama, Daddy. Breadfruit. Ayun, breadfruit. Kamansi is breadfruit, Daddy. Yung kamansi, ganito siya, di ba? Yung kamansi kasi is breadfruit. Siya ay dessert, fruit. Ito mas klaro. Pwede rin siyang, Ano ba yan? Kamansi ba yan? Breadfruit. Ayan. Pwede rin siyang gawing gata. Breadfruit ba to? O rimas. Oo, rimas. Dahil di Guzmandan full pack, Laki naman itong breadfruit na to. pinag-usapan namin na kung ano pong luto ng kamansi. Annalyn Galendes, may jacket na. Yun na yun ang kumayi mo. Nagbrokon. Oo, host. Nakapagluto na. Niyan, meron kami puno nga. Niyan dati kaso wala na. O, Daddy, pag hinog na siya, pwede siyang ipakulo. Tapos lagyan mo na ng asukal, di ba? Dessert na siya. Pero pag hindi siya hinog, yun yung pinag-usapan namin ng nanay ko na igagata namin. Gataan. Or pwede rin dessert. Gata na may sugar. Ganyan. Pero gusto namin gulayin, ulamin. Yung hilaw. Ano ka, hilaw? Gata, masarap yan. Oo, Daddy, no? Tapos sili na manghang, no? Ganun, tas karne, no? Dan, Ate Bengay, sabi ni ML. Baka tulog na yun si Sis at yan sa fam. Si Sis Jennifer, ewan ko na lang kung asan siya. Mukhang busy. Ay, kalami, oy. Oo, Daddy, no? Kalami, oy. Kaayo. Pwede nga lagyan ng alamang, eh. Pero wag na masyado maalat ang alamang, no? Para mabango pag alamang. Daddy, para masarap pag alamang, no? Tapos, yung pwede kang kumain ng kanin, charap, tapos kamay-kamay ka, charap. Thank you sa Radiget, sabi ni Bengkay. Nagbagas ka kay RD, ma? Nag-RD kay dashboard. Correct, ay, kagutom.
O, daddy, no? Yung tipong sunog-sunog yung yung karne. Tapos manti-mantika na lang natira. Pero gusto ko yung yung sabaw ng gata. Tapos sili na lang, no? Sili. Pwede rin lagyan ng kalabasa. Pwede din lagyan ng sitaw. Ayan, basta tawid ang Mas cream sa Davao City simula ng Bukay. Mas cream. Tamsakan natin, daddy, yung mo. Entry mo dyan. Dikit kalembang natin, daddy. Dikit kalembang ko po. Ay, nasalit sa tubig. Tamsakan, daddy. ML TikToker, sorry di kita nakita. Nagluto kasi ako, thank you. Adan na sa'yo si sis Ate Bengkay. Dan na siya sa'yo. Ay, nakatulog din ng mga bata. Daddy, dan na sa iyong premiere. Baba na rin ako maya-maya niyan. Okay lang, Day Di Guzman po. Ito po, Day Di Guzman. Busy ako, 2 akong anak. Lagi online, school dito sila. Allah! Kaya pala. Parang mas mahirap pag online, daddy, no? Parang mas mahirap siya pag online. You know my heart goes crazy when you miss the time. It's for my love. Can't you feel Kakapagod eh. Sabay sila. Buti na lang dumating yung pa-PC ni motorcycle. Talaga, daddy, dumating na yung PC niya. Wow naman. Galing, daddy. Dumating na yung PC. Sis Atienza family. Shout out, sis Jamie. Ang galing naman. Tinatapon lang daddy doon eh. Kahit sa Japan siguro din. Madami din nagtatapon ng gamit. Sigurado yan. Kasi na nila dapat bago. Yung naniniwala daddy, yearly dapat nagpapalit ng gamit. Ganyan. Ayun sa stock na sa Caloocan. Binigay sa kanya. Oo, host. Yung stock niya sa Caloocan. Wala atang tao kasi dun daddy. Sayang pag nasira. No.
Mga mayaman yun, kaya palit lang ang palit ng gamit. I'm back! Pasensya na host. Alis sa isa. CP ko gamit ko. Thank you, sis Bibi Mix. Guys, may premiere dyan si Alarcon, Daddy Alex Alarcon. Lablabing niyo na rin po. Shout out nyo lang. Si Kaden. Ba't walang dyan, jacket? Ay, nalis ko kanina yung pala yung mga jacket dyan. Mas masarap pag maraming luyan. Buti na habol ko. WH ni Motocheck, nawawalan na yun ng pag-asa eh. Sabi ko pang mag-alala, relax ka lang, manalig ka lang. Ay, 7 days siya rin agad. Nakas galing Daddy Alex ha. Anong ginawa mo Daddy Alex? Sipin mo yun, 1 week lang. Wala yung WH. Kinain nga. Hindi ang lahat. Ang lahat. Kailangan lang tumutok sa PC, kapagod nga lang po. Sakit sa mata. Uy, Daddy Alex, maghapon yan. Daddy, maghapon yan, no? Ate Bengue, ngayon, tinatrabaho ko naman ang WH ni Anting Nadura. Wow! Ilan na lang Daddy kay Anting?
Wow, sana all Daddy Alex. Sige lang sis at sis Ate Bengay. Yan, kontakin mo yan si Alex Alarcon. Kung paano ba ang WH. Oo, host 1 hour yung playlist na niya kada tapos clear lahat tapos salang ulit playlist. Ganun lang, ganun, tutok lang talaga. Sakit sa mata. So after 1 hour, i-clear history ka. Plus 1 hour clear history ulit, Daddy. Grabe. Tandaan mo, para pag nag-ano ako. Tsaka yung kuryente din. Excuse me. Iniwan yung computer. Kasi sa eskwela niya. Basta, medyan ko nag-aramid yung computer. Kapag maka 1K, oo sis. Kahit wala ka pang 1K sis, pwede. Walang wapan. Ay. Ayan guys, 3 hours na tayo. Wala na mga pa-entry na, saglit lang.
At isend ko to kay ano, Madam Jennifer Vlogs. Guys, pa-entry kayo Bukas pa-entry ulit kayo. Kasi ang gagawin ko, mag-aalis ulit ako ng mga underwear nyo dyan. Okay? Kopyahin ko na to at isend ko na kay ano. Ba yun? Ba't ayaw? Paano ba? Sis Jamie, paano mag-copy paste dito sa ano? Ano ibig sabihin copy paste ni Jen? MC ba gamit mo? MC? MC? Ano daddy? Okay na daddy? Ano ko na? Na-copy ko na. Guys, thank you. Tomorrow again. I will see you again tomorrow. Ha? Pa-entry ulit kayo. Sleep na ako, host. Bye. Bye, daddy. Good night all. Baby Mix. Bengkay, Sis Jamie, salamat, Sis Jen. Thank you. Bukas ulit. Paalam.